Tubeless yan mga bay. Ito sa likuran mga bay, naka-tubeless rin. Ito mga bay, itong center nut is pang Raider 150 to. At ito mga bay, pang Sonic. Pang Sonic yan mga bay. Sonic lang yung bilhin ninyo sa Shopee. So itong dalawa, itong banjo bolt. Universal to, pang Raider 150 yung pinili ko. Dito naka-hing bolts na rin yung side mirror natin. Option 1 na side mirror binigay ni Engineer Michael. So shout out kay Engineer Michael. Brembo Brickmaster. Set na to mga bay. Ito kasama na to pagbili natin dito. Lever guard na tayo. Dito naka lever guard rin yung headlight in case emergency. Dito gold bolts na rin. Ito yung logo natin. Axle sa harapan mga bay is pang Mio 125 to mga bay. Mio. Pang Mio 125 yung chassis. Ito, naka gold bolts na rin. Yan, lahat. Sa mga nagtanong dyan. Yan. Ito, bling bling lang to mga bay. Telescope sight sa airsoft. Sa likuran na hing axle pang Raider 150 to mga bay carb. Ang chassis sa atin. Dito makikita natin dito mga bay. 3 yan. Yan. Talaga makikita. Ayan. Kita. 310 mga bayo. Ayan. 310. Ayan. 310. Ito, naka-host tayo na mataas. Galing dito sa likuran. Ito yung brake natin sa likuran mga bayo. Ito yung sa harapan. Itong pipe natin, Taicom. So, pagkabili ko nito mga bay, naputol to. Grabing putol nito mga bay. Ayan. Naputol talaga to mga bay, kaya ginawa ko, pinawilding ko ng stainless para mas goods. Yan, at metal polish natin para mas goods. Itong bracket mga bay, na-extend ko na lang kasi yung binta talaga nito walang bracket na para dito sa stock natin, kaya nilagyan natin, piniskartihan para malagay at hindi siya masyadong vibrate. Ito cap pang Raider 150 to, binigay rin na sa atin ni Engineer Michael. So, at least nakaragdag siya ng pugi points. Dito, ulitin ko, ito naka-tubeless tong likuran natin. Yan, naka-tubeless yan mga bay. 6080 by 17 Maxxis brand. Pang tubeless yan mga bay. So, kaya na-discarte itong harapan, tubeless rin. Yan. Tubeless rin yan. Ayan po. So ito, naka-metal polish yan. Pagtanong dyan, naka-metal polish yan. Naka-split fire din tayo at Phyto yung ignition coil natin dyan mga bay. Hindi lang makita. Phyto, may vlog tayo dito. Diskartihan ko na lang to mga bay. Lagayan to na naka-metal polish. Ito rin mga bay, naka-metal polish rin yan. Yung black. At itong cap sa ating oil filter. At itong chin cover is pang CRF, pang KLX 150 to mga bay. Yung ginamit natin. Naka-underneath rin tayo mga bay. Itong underneath natin, nilagayan sa plate, sa ating plate number. Ito ang diskarte po. Sa magtanong dyan. Yan. At itong underneath natin, pang Sniper 135. Sprocket combination, nakita naman ninyo. 14 yan. 34. At 14 yung engine. 428 ang size sa kanina nito mga bay. Sa unang video yung pinakita ko yung di pa siya na-upgrade, hanggang ngayon na-upgrade na siya mga bay. So sa ginastos natin nito parang malaki-laki na. So susunod na lang siguro natin vlog yung nagastos natin dito. Yung swing arm natin na plus 3 hindi pa nakarating. Hintay lang tayo sa plus 3 swing arm nito. Sa ito tinanggal ko to. May vlog ako dito mga bay. Hindi ko pa na-post kung paano ko yan tinanggal. So doon ko na ipapakita. So ayan mga bay, explain ko lang konti itong bracket dito sa ating harapan. Yang nilagyan natin ng tornilyo dito sana yan mga bay. Kaso yung stock nito sa Raider 150 na caliper, yung dito lang na butas ang pwede na ma-align dito sa ating rotor disc. Kaya yung dito sa ibaba, extend na lang yan mga bay. Yan sa ibaba. Para diskarte na ninyo kung anong klaseng extend basta mapasok tong tornilyo dito. So ulitin ko,
Yung stock na bracket nito sa Raider 150 is isa lang yung papasok. Yung dito lang sa baba. Yung dito, hindi na siya papasok. Yung dito lang, pagbili ninyo isubok nyo ikabit dito. Ito lang yung ma-align. So ito yung forma niya ma-align na para hindi ito tawag yan. Yan makita natin, hindi dito masagi mga bay. Yan, itong dulo ng rotor disc dito sa lagayan ng brake pad. So yan. Basta pag makabili kayo dito mga bay, isubok nyo na ilagay itong isang tornilyo dito. Yung isang tornilyo dito. Yun lang po ang align. So kayo nang diskarte. So dapat yung magkabit nito mahasa mga bay. So ito ako lang nagawa nito mga bay. Ako lang nadiskarte dito. Bracket. Mas goods. So ayan mga bay, dito yung ginamit natin na brake master pang Raider 150 rin to mga bay. So may nagtanong sa atin na subscriber paano ko daw to ginagawa. So ito mga bay, ang bracket buo yan sa Raider 150, hindi ko tinabas yung dito kasi yung sa Raider 150 nakamonoshock, dito ikabit yung bracket sa ilalim dito sa swing arm. Ang diniskarte ko mga bay, ito binuo ko to, hindi ko to pinutol at tinagyan ko lang ng bracket sa ilalim. Makita ko lang ang bracket sa ilalim yung bracket sa ilalim mga bay. So yan po, kaya nang diskarte dyan kung anong diskarte na ilagay niya, hindi ko nalinisan yun, no? Grabe ang dumi na pala dyan mga bay. So yung kita nito, itong dito mga bay, yan, spacer. Kayo na diskarte dyan sa spacer para hindi sasayad ang itong caliper dito sa rotor disc. So diskarte lang dito ng caliper. Itong buong caliper sinalpak lang yan. Ito lang yung in-extend mga bay na caliper, na spacer sa likuran. Pero pwede kayo bibili ng spacer pang Raider 150 din. Mabili tayo na pwede dyan. Kasi sa akin, diskartehan ko lang yung spacer sa ating yung dating spacer dito sa brake drum natin. Pinatingan ko na lang. Yan lang ang diskarte sa spacer niya na spacer. Ayan po ang spacer. Ayan. Nilagyan ka rin yan ng pag dito gasket sa bearing para hindi pasukan ng dumi dyan. May bearing dyan. Pang Raider 150 din yan na takip. Pwede lang yan. So ito, pang Raider 150 din to. Itong rotor at saka itong hub. So yan, so sa nagtanong, yun na po ang explain natin sa ating pagkabit sa likuran.